Masipag at mabait na asawa kong ilarawan ni Lola Chofesta ang kanyang asawa na si Tatay Victorio na nasawi matapos na mabundol ng motorsiklo habang nagbibisikleta sa kanilang lugar sa Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon, alas 9:45 ng gabi nitong Biyernes, July 10. Anya, bago ang insidente, nagtungo pa sa basketball court sa kanilang barangay ang kanyang asawa para panooring maglaro ang kanilang mga anak na nooy kasali sa isang liga. Di niya lamang daw akalain na yun na pala ang huling beses na makikita niya itong buhay. Maano siya, mahiling kay basketball. Ang mga aki may mga basketball player. Nahiling ko na sana siya duman, may bike na pakadto na. Sabi ko, mahiling na ito kan naman kan bunso mi nga ni. Iyo. Sinda man nga ni, naghiriling man, pero sinda na una pakadi, may tricycle. Dahil maninda aram, nasa hudyan pala na ninda. Dahil lamang kipirang oras, narama na ninda, nabangga na. Nga sabi nga ni kang kagawad, tapos ining saro kong bunso, tayo nakaranitulo sa iya. Talagang ako man kang bunso ko na, wala na talaga si pay niya. Di na makasalbar. Ayon sa Castilla Police, agad na naisugod sa ospital ang biktima, subalit idiniklarang dead on arrival ng attending physician. Lumalabas din sa kanilang investigasyon na lango sa alak ang 31 anyos na rider na nagtamuri ng mga sugat sa kanyang katawan at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Hindi naman po siya, yung lugar po, hindi naman siya kurbada, pero dahil lang talaga yung driver ng scooter na nakabangga, sinasabi nga nasa impluwensya ng alak. So, siguro di niya napansin itong nakabike, so nahagi po siya. Sa ngayon, inaantay pa ng pulisya ang pinal na desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa ng reklamo laban sa sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Naku, ang pang ano?